What's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. So welcome to my daily vlogs. Ito tayo sa 101 sa Victoria Street. Kasi I have a meeting with them regarding sa aming work dito. So, see what we can do. Then after that, mamaya punta rin ako ng Great World. So, check ko rin yung trabaho ron kung approve na ba o hindi. Kung approve na, then continue work. Kung hindi, hanap tayo kung saan tayo mapupunta. So guys, let's start our day now. So guys, nandito na ngayon tayo sa N101. Yung site office nila. Let's do this. Meeting tayo nila. I just arrived in Great World. Particular dito. I-check muna yung site dito kung makakababa tayo bukas o hindi o kanya. Let's go. Let's go. Guys, dito ngayon tayo sa 313. Check natin kung makakababa ba tayo dito. Parang di bata. So guys, hindi kami pwede magtrabaho dito. Wala pa rin kita loko ko. So babalik na. See when we can start. Confirm that. Go to the other side. So okay. Yan, kasama ko si Pikachu, si Tiger there. Punta tayo ng Sunyating. Let's hit the road now. Guys, nandito ngayon tayo sa Sunyating. So, inspect lang natin itong site. Tapos bili tayo ng materials para matapos na itong ano nila, project. Medyo matagal na rin ito. Ano natin. Pump station siya. Hanggang ngayon hindi pa rin hand over pa. Hopefully this time we can hand over. Ngayon papunta tayo ng office. So punta tayo sa Otuwas. Actually Otuwas office and store na siya. So gawa tayo ng mga paperwork. Dami na hindi na paperwork. So yan, bayan ko lang. Punta muna tayo ng Otuwas. So let's go. Yan, dito po tayo sa Otuwas Paida. Corlit'z opisina. Say hi.
Welcome to my vlog. Nandito pa ngayon sa kusina. Work na, work. So, busy mood. Let's go. So, guys, after a long way talaga, a long day, at tapos na po tayo magtrabaho, punta na tayong umuwi. So, bukas mag-start na tayo sa kapilang na-reach ko na yung mga materials dito. So, that's it from now. So, maraming salamat sa mga nagsasubscribe, nanonood ng aking channel. Ganun talaga. Have a great day, guys! Have a great night. Night pala. And please don't forget to subscribe, like, and share my channel. Click the bell button for your notification para ma-update ko kayo sa ating mga bagong video. So, thanks for watching, guys. See you in the next vlog.